Sis! Sis, just after this morning rather, this ko kung magpa-enroll ko now kasi balik-aral po ako, and then kasi may nag-ano sa akin, nag-sponsor para maka-enroll ko kasi wala pa may kuy kuan karon, wala pa mang kuy ka ng kita kay wala yung mga kita karon, so naay nag-sponsor sa kuan na maka-eskwela jud ko. Thank you so much, Madam, for supporting kay kasakuas as me kay di ko kinyong biyaan. Thank you kay Madam, but di siya magpa-mention og name kay kuan maulaw daw siya, makuan po daw siya, so girespetuhan ako ang iyahang ano. Thank you, Madam, sa nag-support sa ako karon na magbalik aral. So ayan, bato ko sa school karon, mangbulabog ko dito, mag-vlog kung paano magpa-enroll sa Corazon College. So, I love it. Balik-aral ako. See you mga kasis! Ito sa school kung saan ako nag-aaral at magpa-enroll. Ayan, so, bakit-bakit na kayo, wala ka doon ibigam. So, see you guys! Pasok na po tayo sa pasok. Ano ko dyan? Mag-ano ka daya? Ha? Yeah, ayan. Thank you so much, hello. Good morning, ayan, morning ka itong nahugno. So, new building na po siya. Ayan. Mayroon po namin po sa college. Katong October 16, nakuan din siya nahugno, pero kuan din niya 3-story din na siya, pero nahugno naman siya, pero ginani dahil sa among silahan. Ayan. Ito ko nila Brother GR kay tagaan ko niya memorandum. Tagaan ko niya og letter para makasulod at maka-enroll dun ko. So, at sa office ni Brother GR, ang Vice President of Carhasa College. Ayan. Vice President na akong aduan ha. So, siya na kay Vice President akong aduan. So, at sa office ni Brother GR. Asang office ni Brother GR? Asang office ni Brother GR, te? Sige. Wala pa siya? Ayan. So, wala pa si Brother GR. Ayan. Ano yung office ni Brother GR? So, wala pa man siya. Nagpaabot ka. Good morning! Nasa si Brother GR? Look, mong good. Asa si Brother GR? Vlog ako ba to? Hello, uy. Ano, everything? What's up, everything? Asa si Brother GR? Ano naman? Nakoy. Si Kurik, uy. Uy, huwag na na Patrick. Mani siya ang hang diri sa kuan doon. Sa Corazon. Uy, tama na. Dili hang, sorry. Asa ba si Brother GR? Tara, siya ako doon. Kaya tara po. So, balik lang ko niya, sir, ha? For makita na si Brother GR. Bye, everything. Girl ka? Oo.
Asa imong course? Cream the class. Mga criminology sa Corhasol. Kuha sa tag 4 for CSP. Okay, magpa-endel sok-sok. On. Nga akong classmate diri magpa-enroll po sila si Ebet. Say hi to my vlog, Ebet! Hello, si Bunting. Ayan, magpa-enroll mo. Eskwela din ka? Wala pa, magkuhan pa ko. Wait ha, nagdali ka ba? Sige, so magpasa kong form for CSP. Ayan. Ayo. Pwede ay! Hello, miss! Musulod ko, miss! Interview ti ka sa akong vlog! Ay, sa musulod ko kay. Pasudon ko sa pinakagwapa diri sa Corhasol College. Ayan, ito po si Miss po, Miss Lowell Plaza. Say hi to my vlog, miss! O, muna siya pinakagwapa diri sa Corhasol. O, so, miss, ka nang... Gahanap mga miss, oy. Magpa-indol ko, miss. Dili uy, na ilan nagtapang pa. For the vlog po. Ayan. Sponsor. Miss, gwapa lagi ka karon, miss. Kamu japan si mong uyab. Sorry kay Jesus kay ka, miss. Ana. Fresh kay karon, miss. What char? Balag nagmask ka no, nag-fresh kahit mo ka. For the vlog. You're the vlog. Come on, yung office, miss. Masa ganyan na office, miss? Student Services Center. Sa students Enroll na lagi mo siya. diri sa Kureso. Yes, enroll na dyan. Over, diri gwapo dyan kayo diri sa Corhasol College. Suruya dito. Gapo na dito. Nagkualam ko. Ayun, magkuha og enrollment ko ang Kemidu. Thank you so much. Nala kay boyfriend. Say hi to my vlog. Bye-bye. Magkuhan dyan, magsulat na diri. Pananapat si Brother GR from Corhasol College, the Vice President po. Ayan, hello, brother. Masunod ako. Okay lang, brother. Ako sa rin, Wala lang kayo mag-chat. ay, waan lang. Oh. Uy, wala Yes, brother. Muni ang office of Brother GR, Vice President of Corhasol College. Yes, brother. Paabot ako kay taas rin niya sa cashier, so paabot sa tahanang nga kases dancing and drama dili ka bawal kay guys. Paabot sa og 24 hours kay taas ang linya. Cashier na lang dyan ang akong kulang. So, pero ma-enroll na ko. I'm so excited, guys. So, ma-enroll na ko. So, 10:40 na. So, mag-atas sila ko 11:45. So, makaya pa kani. Maka-enroll ka ako kayo. Hindi dugay pa siya. 11:45 ang top-up. So, laban naman nga kasi. Kaya nagpa-enroll. So, daghan kayo ang say hi.
Hi to my vlog. Totoo, guys. Kumana akong pa-enroll, so happy na kay ko, kay na-enroll na jud ko. Thank you so much. Daghan ko og naagi-agian jud ang magpa-enroll. So, tiis-tiis din jud magpa-enroll karon kay daghan kay nag-eskwela balik and then pod ka ng magpila jud ka, mag-process jud ka sa unsay mong himuon sa pag-enroll. So, human naman kog enroll, so happy na kay ko kay na-enroll na ko. So, see you mga kasis. Thank you for watching. Hello, bye-bye.